Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang official statement ni Mayor uh, Sebastian Duterte ng Davao City tungkol sa pagkarilib ng 19 station commanders sa Davao City Police Office. Okay, so ito ang kanyang official statement. Ano? Basahin ko. Uh, good day, my fellow Dabaueños. I am addressing you today regarding the recent mass relief of our police officials ordered by Chief PNP General Romel Francisco Marbel and implemented by Police Regional Office 11 Director, uh, Police Brigadier General Nicolás Torre. Okay, if I'm not mistaken na, ah, itong si General Torre, hindi ba ito yung napilitang magresign na Quezon City Police Director nung nagpress conference siya yung si William kalimutan ko yung yung nanampal o ng abuso sa siklista was that last year ang alam ko, ito, the same General Torre na nag-resign. Then mamaya, ito na, siya nang na ang na-assign na Police Regional Director sa Region 11. Ito ang nag-order ng relief nitong mga lahat na station commanders sa Davao City na ito, umaalma ng mga Davaoenios. Kaya ito, nagkaroon ng official statement ang Dabo City Mayor, Dabo City has earned a long-standing reputation for its commitment to peace and order and security for our people. This did not come by accident. It came about by a combination of political will, committed and dedicated law enforcers and most of all, citizens' cooperation. I agree to this. Uh, uh, palagi akong magbisita sa Davao nako, napakaayos po ang Davao City mayroong speed limit dyan hindi ka pwedeng uh, tatakbo ng mabilis within city uh, talagang huhuliin ka ng mga police uh, ano pa, disiplinado uh, mga tao dyan kaya saksi ako sa napaka peaceful environment ng Davao City. Ito, tama itong sinasabi ng butihing mayor. Okay. Through the years, this reputation was nurtured by a constant commitment to the strict implementation of initiatives such as Patrol Region 11, crime prevention programs, anti-criminality efforts, and oplan kalalakinhan, kababaihan, and kabataan, igiya laban sa pagpanglugos. Among others, all carried out in close collaboration with the city government. So ito yung sinasabi ko na napaka-peaceful na lugar ang Davao City. This move by General Marbel and Police Regional Office 11 Regional Director Nicolas Torre undermines the hard work not only of these police officials but also of every police personal personnel who is truthfully fulfilling their mandate that instead of being recognized are being relieved and questioned. They must relieve of police officials including the city police director the head of special operations group and 19 station commanders assigned in Davao City will not help in sustaining the city's peace and security situation agree it's a drawback Instead na makatulong sa pag Kasi i-maintain mo na lang ang peace in order sa Davao eh. Itong ginawang ito, uh, parang ayaw nila ng peace in order. Itong ginawa. Kasi they are performing well. Ilagay nyo ang sarili nyo. Kayo yung station commander. nag ka. Magandang trabaho mo. Pinupuri ka ng mayor. Pinupuri ka ng citizenry. Tapos bigla kang i-relieve. Tapos walang dahilan, walang paliwanag. Bakit ka ni-relieve? Anong pakiramdam mo? Okay, yung mga ordinary policemen. Hindi ba yan mga polis nag-iisip din, may damdamin? Hindi ba nila nakikita yung tunay na motibo? Bakit ni-relieve itong mga nagtratrabaho na mga police officials ng Davao City so lahat ng mga ito is runs counter sa kagustuhan ng karamihan na magkaroon ng mapayapang lugar at isa na itong Davao City uh, isa sa napaka peaceful na lugar sa Mindanao dahil sa leadership ng mayor dahil sa pagtutulungan ng all sectors of society. Kaya counterproductive itong ginawa nilang ito. Okay. Next. General Torres' perception and conclusion on the peace and order situation of Davao City a few days after he set foot in the city is rather fascinating given that he has been he has only been assigned in PRO 11 in less than a month. June 10, nangyari yung overkill na pag-aristo kay Apollo Kibuloy. I think after one week, na-assign na siya diyan. Kaya wala pa siyang isang buwan. Tapos wala pa isang buwan. Ito na. Uh, Napaka-controversial na yung ginawa niya. I don't know kung siya ba ang nag-initiate ito, inaprobahan ng taas, or na-orderan lang siya ng powers that be. Yun ang hindi ko alam. One thing is sure, hindi ito nakakatulong sa pag-maintain ng sustainable peace and development, yung mga ganyang bigla mo na lang i-relieve na walang kadahilanan. Kasi nasabi ng spokesperson ng PRO11 na the relief is not uh, connected hindi walang kaugnayan sa June 10 na failed the uh, pag-arrest kay Pastor Apollo Kibloy manini paniniwalaan ba yun ng taong bayan i don't know ako my opinion my belief connected ito sa ito yung desire nila na ma-arresto as soon as possible si Pastor Apolo Kibuloy. There's nothing wrong with that. Kasi nga, may warrant of arrest. Eh, dapat arrestuhin talaga. Kaya lang, excuse me, yung pag-aresto na yan, hindi dapat ganito ang pangyayari na basta mo na lang i-relieve. Makakatulong ba yun? <laughs> Palagi ko lalong magagalit ang taga Davao City, eh, hindi na sila magsusubong. Nag-offer na sila ng 10 million pesos na bounty. I don't know kung kakagatin ng mga tao dyan sa Davao City. Baka lalong walang magsumbong. Okay, so tuloy. I believe, sabi ni Mayor Baste, I believe we all have the same aspirations where laws are obeyed and when Public servants enjoy the trust and respect by the people they serve. This is what we will always work for. Right? These police officers who have dedicated their lives to serve their fe fellow Filipinos do not deserve this treatment. I stand with every member of the Davao City Police Force. Dagang salamat. Mayor Sebastian Z. Duterte, Davao City. I stand with Davao City, ako. Dahil taga Mindanao ako, alam ko kung ano ang nangyayari sa Davao. Saludo ako sa leadership ng LGU sa Davao. Saludo ako sa mga kapulisan. Ako nga, takot akong mag-drive pag nasa Davao ako. Kasi talagang huhuliin ka pag uh, hindi ka sumunod sa batas trapiko. Napaka-stricto sila dyan. Kahit yung mga parking dyan, kahit ano. So, believe ako sa mga kapulisan sa Davao. And don't worry. Uh, alam ng taga Mindanao, yung mga nakakapunta ng Davao kung anong klasing kapulisan ang meron tayo sa Davao City. Just go yung mga na-relieve na ng station commanders, sa uh, tanggapin nyo na lang yan. Eh, wala tayong magagawa. Yan ang gusto ng mga powers that be. But remember, uh, may hangganan ang lahat. Darating ang panahon na ang katotohanan o ang kapayapaan, ang justisya, mananaig sa Davao City.